Hindi bawal ito sa mga nanay maggamit nito kasi pag si daddy may bukol, sigurado tatapalan ni mami. Suggest ko sa inyo kaprom, di mag-alaga na lang kayo ng instead na imported na bigonya ang alagaan nyo, why not yung local bigonya sa atin? Kasi ito kahit ulanan, initan, manay na ang gayang mga masitas mo. Pero may kung nahiling digdi ko di mo ko masyadong palakwento kaya door diretso lang po ang permi. Ayun si Manay. Manay ano po pa? Nelda Remoto. Nelda Remoto. Remoto. So ilang taong na po kayo Manay? 54 na. 54, malapit ng Mas senior na. Oo. Handali na. So haloy ka na po, matagal ka na po nag-garden sa nagtatanim ng masitas. Haloy na kang kuyam pa pag indinis naman. Anong simula pa nung nandito po kayo? Ilan taon na po kayo dito, ma'am? Manay? Kuya na ni 30 na, 30 anyo. 30 anyo. So, yung ibig sabihin yung halaman mo, 30 anyos na rin yan. So, napakaganda naman kasi. At siyempre, napakarami mong iba't ibang klaseng mga halaman. To, katulad nito, mga to. Snake plant. Ayan, mga na yan, Manay, matagal na rin yan, yung halaman na yan. Ini nga nakabenta na ko kaning nakula na kaya siya nakabenta na ko kaning 1,000. Ginibo mong bonsai. Oo. So ito yung tinatawag na ficus, pero yung money plant pang mga pangpaswerte ba sa mga bahay. So damihan mo yung para makabenta ka ng marami. So nagpapabakal ka talaga ng masitas. Kung may nagbabakal. Okay. Kung So ito, ayan. to, 'di ba, devil backbone? Ayun, devil backbone. Marami siyang, yung devil backbone kasi kaprom din, minsan napakaganda ng iba't ibang klase. Minsan parang may litos, parang repolyo, yun na parang gulay ng, napakasarap tingnan. So, napakarami yung Manay na ng mga snake plant. Ano ba ganyan Ano pangaraga niya sa Yung po yan, wishing plant, parang yung Nagburak na siya, 5. namumulaklak po siya, 5 bises. Ayun, dahil limang piraso. 5 piraso. Tapos nagbubukad siya pag alas 12. Hating gabi, nag-wish po ka mo. Siya nag-wish. Natupad? Ano ro ito wishing, pa sa anikan si Mana. wishing plant. Ano pong kulay ang bulaklak? Puti. Puti. So, napakaganda. Nakula siya. Iyo po. Mahamot pati. Pag mabukad na siyang alas 12. Dahil pa ako kaya pa ako Hindi ka pa nakamasitas ka. Oo. May igwa ko, pero salit-salit lang dahil man nagdadakula. Nakul siyang burak, nakulaon siya. Tapos pag bukad niyang alas 12, mahamot ng maray. Iyo po. Ito man itig pa, bakal mo man ini. Bakala naman. Ganun po yung yan. So, bakal-baka to 100. 100 ang araw ka ini. Ayun. Pwede po kayo magbenta online. Kung pwede pwede man. Kaibahan na po yung laagan, 100 pesos. Ayun ka from di, ang ganda ng garden ni. Ano nga pangalan Manay? Ako, Oo. Nelda Remoto. Ang ganda-ganda ng mga halaman dito ni Ma'am Nelda Remoto. 100 pesos lang ito ka-from di kasama na yung pot. So, pwede mong i-ship. Nag-ship kayo? Halimbawa, may nagbakal sa online? Dahil ko Personal lang. personal sa nag-egg. So, ayun ka-from di, kung pupunta kayo ng Barangay Gubat, napakaraming magaganda dito. Ano to? Bromeliad. Kaso, ibang klaseng bromeliad, green na green siya. Pawis na pawis ako ka-from di. This, itong, Florida Beauty. Din maraming mga halaman dito si Manay Nilda. Ito Manay, magandang bulaklak nito, di ba? Ito, garos naman ato, itong saradit na bunga. Ay, nagbubunga siya? Iyo, araw ni tapos pula siya. Parang Hinog na siya pula na. kinakain din? Hindi. Marami siyang mga dito, mga bougainvillea na mga nakatanim sa pots. Ayan.
Napaka-cozy ng garden niya, Kaprom D, kasi sabi ko nga sa inyo, maliliit lang garden dito sa amin. Kaya lang, ang gaganda ng pagka-arrange nila. Marami ka rin man ay orchids na ano. Ito, marami kayong orchids. Iba't ibang varieties. Ano para rin? Ano naman dyan? Ito, bago to, iba. Opo, anong klaseng ano, puro pareho po yung variety niyan. Tapos yung ito, parang ano yata ito, Vanda. Yun, may namumulaklak na po yung isa, oh. Bulaklak. Meron siyang ano dito yung anong tawag dito, Manay? Ayan. Dusol, bulong. Gamot dyan sa mga bukol. Parang taliunod. Ayan, taliunod. Ang dami. Gamot sa mga bukol. Paano kayo kung si daddy may bukol, gagamutin kayo ni mami. At ang dami-dami niyang ano, yung mga ano dito, mga collection ng snake plant, tapos pula, lumina, caladium, tapos ito yung meron silang Korean ginseng, namumunga na siya, napakataba. Ito pala, Kaprom D, bawal ito sa mga nanay maggamit nito, kasi pag si daddy may bukol, sigurado tatapalan ni mami, ayan, wala kagad yung bukol ni daddy. Joke lang. So meron siyang dancing lady na orchids dan sa gilid ng kanyang bahay. May mga iba't ibang klaseng variety, yung money plant, bigonya, ibang bigonya ito, Kaprom D, yung pino yung dahon niya, tapos yung pikara, ayan, mga pikara, saka yung bonsai na dwarf na snake plants. Then meron din siyang golden photos, ayun, gumagapang na sa parang pinaikot-ikot niya lang ito dun sa pinaikot-ikot niya lang sa puno para hindi umakyat. Tama po, ma'am. Ayan. So, medyo maaraw ngayon dito, Kaprom D, sa aming barangay. Kaya, sa aming bayan dito sa Lagunoy, kaya parang maaliwalas yung ngayon, yung panahon. So, yung mga nabibinta raw ni Manay dito na mga plants, yung bromeliads, na tagwa 100 pesos. Ito, 100 pesos kasama na yung patapos may mga supang. Marami siyang branches. Ayun, napakadami niyang plants dito, mga collection. Manay, anong apod ni digdi yan dito? Ha? Ano siya? Cactus? Nasobrahan init. Sa uran? Nasobrahan sa ulan yung ang giant cactus ko nga, nabulok, tinapon ko na lang. Then meron siya mga ficus plant na parang yung akala natin parang rubber tree. Then ito parang ground orchids. Then meron siya mga cactus na yung maliliit pa. Malunggay na pula. Then wishing plant, cactus, calathea, caladium. Yung mga ganito, Kaprom D, dito sa amin, parang dati special ito kasi parang bihirang-bihira lang. Pero ngayon parang nag-overflow na yung mga ganitong halaman dito sa amin. Parang wala nang pumapansin. Din mga aglonema, marami rin siyang aglonema dito na collection. Yun, sanga-sanga na yung calathea, yung begonia. Ito, Kaprom D, suggest ko sa inyo, Kaprom D, mag-alaga na lang kayo ng, instead na imported na begonia ang alagaan nyo, why not yung local begonia sa atin? Kasi ito, kahit ulanan, initan, okay lang siya, but wag lang masobrahan ng tubig kasi pag sobrang-sobra na yung tubig, nalalagas, parang nabubulok din. But okay siya, hindi siya masyadong alagain, basta wag lang masyadong mabasa. Pero napakaganda niyang tingnan, katulad naman nakikita niyo yung kulay niya. Maganda na arawan siya, yung unlike ng mga begonia na hulan begonia, parang maarawan lang ng konti, lantana, maulan na lang ng konti, tanggal na yung dahon. So, yung begonia dito sa atin, yung mga kulay ganitong varieties, mga local varieties dito sa atin, magaganda yung dito,
bigonya. Kaya sabi ko dapat mas gusto kong mag-alaga na lang ng mga local bigonya katulad nito kasi mas maganda siyang tingnan, hindi pa siya sensitive. Ay nakikita niyo ang tataba. Ayan, inuulanan, iniinitan, pero yung ano niya napakagandang tingnan. Unlike nung Holland bigonya na napaka-sensitive, ang ganda ng dahon. Kaya lang masyadong mabilis mamatay. Ayun mga bromeliads ni Manay dito. Mayroon siyang sisi plant, picara, mga crotons dito sa harap ng kanyang bahay. Ayun. Favorite crotons mga kapromdi. So actually yung mga bahay dito, magaganda yung mga garden. Hindi lang si Manay ang may magandang garden dito, halos lahat sila magaganda yung garden nila. Tapos yung garden kasi kapromdi nababagay sa mga bahay dito. Minsan kasi yung mga nipahat, yung mga may bubong katulad nito, napakagandang tingnan, nipahat yung bubong tapos may mga halaman sa baba. Napakagandang tingnan, napaka-presko, saka may duyan pa oh. Hamok. Weeping plant. Tapos mga yung mga halaman na napakagandang tingnan. Meron siyang guyabano sa harap ng bahay. Manay, ito yung malalaking guyabano. Ayun. Brazil guyabano yung anti-cancer. Maraming nagagamot yan. Baka kagaton ko. Laog na. Yung. Ayun, yung mga, parang yata ito, Dipinbasia na kulay white. So, maraming ganyan dito sa amin. Kaso, iba't ibang variety kasi niyan, mas marami yung mga nakikita sa mga gilid ng ilog, pero maputi rin. Ayan, yung mga bigonya ni Manay, napakagandang tingnan. Halos pag dumang ka dito, yung makikita mo, ma-attractive masyado siya sa labas pag tiningnan. Katulad nito, another variety ng bigonya kapromdi. Sure na palagi siyang dito, basa. Kasi madalas umulan dito, halos kailan nga lang uminit. So, madalas siyang overwatering. Pero hindi siya masyadong affected, kapromdi. Maganda siyang alagaan. Kaya kung ako sa inyo, hayaan na natin yung mga Holland bigonya, alagaan natin yung mga ating local bigonya na magaganda rin naman. Pipili na lang kayo ng variety, yung medyo makulay at maganda.
So, ayan, Manay Hilda, marami po salamat sa pagpapaunlak mo ng... kumuha ko ng video dito sa inyong napakagandang garden. Salamat po. Napakasipag ni Manay Hilda. Nag-ano siya ng palay, bagong ani. Iyo po.